Yan. Yes, hello. Good evening mga sir, mga kaibigan. So, nandito po tayo sa isang mechanical gaming keyboard review. So, bumili po tayo ngayon ng isang Red Dragon Rudra mechanical gaming keyboard. So, tignan po natin kung ano. So, nabili ko nga pala po ito for less than 2,000. So, 1,950 pesos to be exact. And titignan natin kung worth it ba yung inyong gagastusin dito pera para dito sa gaming keyboard na to. So bumili po ako nito kasi yung keyboard ko nasa warranty pa. So wala tayong magamit. Yung membrane sucks para sa gaming. So tingnan natin. Buksan natin siya. Buksan nga pala to. Yan. So meron siyang 12 multimedia keys and gold plated yung kanyang sabi rito, Windows lock. And then medyo okay naman yung sa sa packaging niya, yung sa box. Ayan. Medyo okay naman siya. Tingnan natin yung likod. So meron daw siyang full layout na keyboard. So quite decent para sa price niya na less than 2K na full size keyboard. Kasi kadalasan mga TKL eh. And okay, tingnan natin. Buksan natin siya. So ayan. So may question nga pala ako dito bakit ang niya is Red Dragon pero hindi hindi ko Red Dragon silver yan, gago. Di ba? So hindi po pala to sponsored Not sponsored, mga kaibigan. So ayan. Ito yung manual niya. So default sa mga yan. So, medyo okay naman. Naka-bubble wrap. Yun, maganda sa kanya, may bubble wrap. Meron akong puputukin mamaya. Yan. So, very nice. Oh, may kasama siyang tawag dito, yung keycap puller. So, kung gusto nyo palitan yung keycaps niya, meron siyang kasamang keycap puller. Nice. Okay, so tabi muna natin to dyan. And then, tignan natin yung mismong keyboard. Bas natin siya. Tabi muna natin itong box. And then, tada! Wow! Wow! Surprise! Medyo okay naman Although yung keycaps, it's quite average. So, could use some replacement. Hindi ko gano'n trip. Yan. And then, tignan natin yung kanyang sa USB. Oh, it's yun nga, sabi nga sa box, it's gold plated. And then yung wires, it's the yung standard na and meron nitong pang cable management, velcro. Yan, so medyo decent naman yung niya, yung haba ng wire. And tingnan natin yung mismong keyboard. Yung mismong keyboard, mga kaibigan, yan. So, it's yung plastic. Okay naman. And then, let's get it to the sound test. No? Let's try yung sound. So, yung po pala na ito, it's blue switches. Let's check it down. Ayan. So, it's color blue. Yung clicky. Okay. Oh, so it sounds nice to the ears kapag blue switches. So I'm the type of guy na blue switches ang gusto. And for me, yes, it looks quite good. And para sa mga naghahanap dyan ng ng keyboard for less than 2,000, yes, para sa mga first timers, marirecommend ko siya to buy yung Red Dragon Rudra. Yeah. So it's really nice. And pasok sa budget. Yun ang mahalaga sa lahat. Yeah. Kita natin yung It's just below 2K.